Guys, dito na tayo. So, marami dito ano. Kuya, magkano dito kuya? Sam, magkano to? Magkano kilo dito kuya? Sam, magkano? Ano boss? 150. 150. Ano boss? Wala na kalahati, no? Kilo? Oo. Wala. Dito kasi guys, hindi sila nagtitinda ng kalahati. Kailangan isa. Gusto mo ba ito? Ikot muna tayo. Kaya pabalikan na rin na ikot muna kami. 150. Sandaan sir, marami yan. Dati dito, hindi pa ganito. Ito maganda na ito ngayon eh. 3.1. Sana yan? Ilaw? Ito ba? Malilit ka. Sige ba yan? What's lang? Ito yung crabs na laki. Magkano dito, te? 300. Ha? 300. 300 kilo ito. Babae, lalaki? Ano-ano? Halo-halo. Babae, lalaki, bakla. Ay ba? Ito halo-halo guys. Meron siyang bayot, meron siyang tumboy, babae, at saka ano, lalaki. Sige, te, babalik ako. Bibili ako ha. 300. Ha? 300? 300 kilo. 350. Mahal na yan. Ito masarap dito. Oo, 50 lang. Ay, ibang pa. Diba? Hindi ka tulad doon. Alimango guys, ito 150 lang. Okay. Magkano kilo yan, te? Sandaan yan sir. Lagi ko sa kilo yan sir. Sandaan yan? Opo. Maganda ito sa prito, no? Sariwa oh. Hindi pa yan butas. Tingnan niyo po. Ang asal. Ano po yan? Ayan butas. Anuhan mo, sabawan mo. Yung may Sabaw. kamatis, pangatang tawag mo. Sarap yan. Pwede nga yan ipilaw eh. Oo, sandaan yan. Ay, ayoko. Wala ko. Sige, te, isa. Gusto mo ba? Sige, tate, isa. Sariwa yan. Tingnan ba? Nagmotor kayo? Motor? Oo. Sako? Prito din, di ba? Ito guys, ano, te? Ito lagyan mo dito mo. Yan, dito pang luto sa pang-prito. Pwede pang-prito sa baw. Oo, sabaw.
Tuna. Ito yung tuna guys. Oh. Laki. Baya. Magkano kilo tayo? Magkano kilo? 340. Baya, 340. Ito 180. 180. Rito. Ha? Ito, maganda pang gata to eh. Oo nga. Sige tayo, balik kami. Boss, dinis boss. Piso na kilo boss. Piso na kilo. Sandala na kilo. Sir, yellow pin sir. Sir, yellow pin. Masiksi na. Boss, Yellow pin. Yellow pin. 160 na lang po. Dito yung bangos? Bangos. Ha? Tara. O kasi nagbangos ako sa gabi. So, punta natin guys yung yung panggata. Magkano kilo tayo dito? Alin? 150. 160 yan, 150 na lang. Yan na lang mo, 4 na kilo may yan. 4.8. Gawin natin, sariwa po yan, hindi yan frozen. Ganyan talaga, kaya biyahe po yan. Dapat lang sa po. Boss, magkano dito? Panggata. Saan daw? Dito, ito. wala kay. Ayun o. Ayun nyo. 120 na lang sir. Ha? 120 na lang. Sure ka? Oo. Nasa 10 kilo ba? Hindi naman. Tampo. Sariwa yan boss. Sariwa lang inanap mo. 120 lang. Ilan? 5? Isa lang, boss. Boss, ano na kasi ito boss? Ano na kasi ito? Bagsakan. 160 na lang. 120 na lang. 160. Ha? 160. Sobra 1 kilo. 1.3. Gawin na natin 200 para ano? 160 na lang. Tama mo ko sa vlog mo ha? Oo, yan. Shout out to Kuya Vlog. Shoutout! Shoutout to my boys! Yun. Shoutout kay Tutoy! Lutoy. Dito lang yan sa Bulungan, guys. Mura lang. Mura lang, pag uwi nyo ng bahay, papamura kayo. Yun. Oo. Ano yun, yun? 150? Yun guys, napakamura. 120 lang. Ang isang kilo. Boy! Naubos na. Boss, boss, pagkakalay. Baka dito, boss. Oo. Pagawa pa lang ako. Ano pa bibili natin? Ha? Yan lang ba? Wala tayo. Bungapan? So yun lang muna ang mabibili namin guys kasi wala kaming rep. Ang bako ba Bangos. ng renta naman? Ang bangos. Ito, nagbukan tunay ito. 155. Ito, 165. Set, 120. Pang ihaw ba? Yung mahon. Oo, diba?
bawal din. So ano eh, 1 kilo talaga eh. Oo, bawal. So pangilang sana. Sige ka. Hindi pwede kalahati, no? Isa lang sa atin. Sa piraso. Magkano sa piraso? Abot ba 1 kilo? 75. Ha? 75. 1 kilo yan. Sobra. Kunti lang. Yung 1 kilo lang, 1 kilo. Okay na. Yan, pang-iyaw. Ang lalaki. 165 lang yan, 1 kilo. 150. So, pauwi na tayo guys. So, dito lang yan sa, sa Paranaque, Bulungan. Ayun guys, so pauwi na tayo. Tapos na tayo namimili. Ang binibili natin guys, yung yung pang-ihaw. Tapos meron tayong napili pang pritong isda. Ayan. So pauwi na kami. So bili muna tayo ng ano bibili natin dyan? Kuyas. Dito na tayo eh. Oo, dito na. Yung pang ihaw. Oh, sibuyas. Tapos yung panggata. Kamatis. Oh, sige. Medyo yung daanan dito guys kasi medyo maputik siya. So carry lang naman kasi pwede ka naman maghugas sa bahay pagka uwi natin. So yun, nandito na tayo ngayon sa ating parking. Sa parking area. Yan, si ate nagbabantay. Wait lang. Ano muna natin. So kita-kits mamaya guys. Yan guys, pauwi na tayo. So kita-kits na lang doon sa sa bahay. So ito na yung guys, yung kanilang napamili. Bali ito, yung tulingan is prinito na namin yung iba. Ito igagata. And then itong gabi 165 pero ang laki niyan guys. And then ito pang naman to, yung iba is pang sabaw, lagyan ng kamatis. Then yung maganda dito is yung paksiw. Cheers.